Yun, panibagong vlog ulit tayo mga kabok. Mag-unboxing tayo ngayong araw. Ngayon ay Sabado. Hapon na dito sa Israel at gabi na dyan sa Pinas. I love you all. Still watching. Bye-bye. Unboxing natin. Ano kaya to? Yan. Oop. Oh. Jordan. Sapatos. Oh my God! Wow! At ito. Bait. Yan, bubuksan na natin. Kung ano ba ang nilalaman ng mga ano na to. Wow! Oh my God! Jordan. Wow! J1. Ayan ang nabili kong sapatos kahapon. Regalo naman minsan sa sarili. Ito naman yung B8. Oo ah. Yan siya. Yan. A few moments later. Oh my God! Wow! Para sa ating live at live Facebook at live YouTube. Ito ang gagamitin natin. B8. Yan. Try na nating i-assemble itong ating B8. Titesting mo natin yung ating nagbiling sapatos. Yan na. A few moments later. Yan na siya. Saktong-sakto lang. Oh my God! Wow!
Yun, maraming salamat at nakarating uli kayo sa dulo ng aking video. I love you, lalo na sa mga kapwa ko OFW at sa aking pamilya dyan. I love you. Maraming salamat. Bye-bye.